sa nami. Malaw, iinos na din ako nito. So, mga ano nami. Dahil sa mga nami, ang mga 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 kami ba naman na magdaulos. Yung tayo na yun, hindi ka na po sa'yo. Dahil kung parang na yung mga masakit ko dyan. Atay, wala na. Wala na, di. Ang mga dati kasi ako, papanay ko.